What's up guys? Welcome to my channel. This is Ace on DIY. For today's video episode, magpipintura ako ng concrete walls namin. Sa nakikita nyo sa aming wall, hindi na siya maganda. Kailangan ko ng palitan ng kulay. Okay guys, start natin. Alright guys, ayan na yung concrete wall. So, bago tayo mag-start magpintura, may mga imperfection sa concrete wall. Mamasilyahan ko lang yan, katulad na ito, may mga screw holes. Ito, tatanggalin ko yan. Tapos ito, may existing na butas. Dahil ginamit ito sa exhaust fan, tatapalan ko yan. Tapos bago ko magmasilya, pupunasan ko pala muna itong buong concrete walls. Okay? So alright guys, pupunasan muna natin ito ng basa na may konting sabon. Konti lang na sabon para matanggal yung mga dumi. Alright guys, so papakita ko sa inyo ang materials na gagamitin ko. Ito, dalawang klaseng kulay ang gagamitin ko, dark gray at yung white. So ito, gagawin ko munang primer, flat latex white. Tapos meron akong wall putty pang masilya. Liha, kailangan natin yan. Masking tape. Yung lagay na pintura. Dalawang roller para sa white and gray. At spatula pang scrape. At siyempre yung mga brush. Okay, ngayon nalagyan ko na ng putty lahat ng mga butas, yung lahat ng imperfection sa wall na nalagyan ko na siya ng masilya. Ngayon dilihaan ko naman. Dilihaan ko na siya. So meron ako ditong liha, 150 grit. Alright, so ito. Lalagyan natin ng papel yung bawat gilid ng wall para protection sa mga pumapatak na pintura. Wala tayong dyaryo kasi hindi na uso ngayon ang dyaryo, kaya ito na ang dyaryo ko. Yung mga paper bags. Okay. Pala guys, ito yung patungan natin ng pintura, nilalagyan ko ng plastic.
day 2. So, ang pipinturahan naman natin ngayon, itong side na to, which is all white. So, ang magiging kulay lahat, kulay puti. Okay? So, yan ang susunod natin kulay. Alright guys, pipinturahan na natin. So, ang ipipintura ko muna yung flat latex. Gagawin ko muna siyang primer. Tapos mamaya may pang top coat ako. Okay? So guys, ang gagamitin nating pang top coat sa puti, ito Davis Bio Fresh Satin finish. Okay. By the way, yung dark gray na paint, ito yung ginamit ko na dark gray. Satin finish din siya. So sa Davis Bio Fresh din siya. Okay. Okay guys, ito lalagyan na natin ng top coat. So, natuyo na yung first coat. Finally guys, natapos din yung project ko ngayon. Pagpipintura ng kwarto namin. Sana nagustuhan yung kulay na pinili ko. And also, sa next na video ko guys, abangan nyo, gagawa ako ng wardrobe dito. So ayan yung mga susunod na project ko, so abangan nyo guys. Guys, I would like to give a shout out to Marcia, Olivia, and Marco from Melbourne, Australia. Thank you so much for watching, and don't forget to like and subscribe. If you have any comments, suggestions, questions, please comment it down below. Once again, thank you so much, and see you in my next vlog.